Hindi rin ako. At nangingin naman ng Ate Pacific ko din, di ba? Kung medyo yung mga doon, di ba? Lagi na ako rin. Pero mo na ulit ba? Ang sa metong. Di ba? May itong buo. Basta tsaka hindi ka ako na mo. Ay, Diyan may itong buo parang. Ay, may tagkal. Iba yung bibig. Taas yung bibig niya. okay. Ang bitik. Putay tayo ha. Pusagad. Matching tayo. Man. Yes, so mga subscribers natin, po sila na naman kipintuin. 15 days therapy kay Ate Nel yung pangalan. So, tapos namin na maglakad. Kasama yung kanyang mga relatives from mga Kabalatuan. Yan. Sa lahat ng mga Kabalatuan ng kanyang mga kabag-anak, kabakyo. So, shout out kayo dyan sapagkat sila magpunta rito. Ayan. Tapos may itlawin mo ko. Nandiyan ang kaya ko, Sarah. Dito ako, Sarah. Excuse me. Nagalit na yata. Kaya pa itin yun. 40. Puta yun. April 20. Search therapy. Patay ulo. Wait lang. Man. Masakit dito. Masakit dito. Sudah to, hindi na. Sudah mo ha. Sige, quarantine dito. Wala ka. Sarap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relax. Seven. Boleh yang sini sih. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
Last one. 20. Oh, relax. Bawa na. Ano okay? Gusto pa? Ano? Kaya pa isa pa? Hindi na. Oh. Nag-adjust yan. Oh. Sample ka. Kanya-kanya na naman din nakagisig. Paano ito kamay mo? Ayun, gabi niya. 20. Paano? Kaya na po. Ano mo ko ha? Sabayin mo ko. 20 ha? So 1, Kaya nakalalim ha? Straight na. 2, 3, 4, 5, 6, Hindi na lang kami sa isang kami. 7, 8, 9, 10, ganyan mo, 11, Straight na yun. Dati linig. dati robot, 13, Kaya saan yan po? 14, 15, 16, yun lang part of posture niya. Nakatabi pa eh. Oh. 19, last one. 20. Hindi malalim. Relax, relax. Our next is upward, patas. Nagagata dati. Baba mo. Sa intiat niya. Kita saya niya. Sa video. Sige. Ganito mo na. Ganito mo na. Gaya mo na ako. Taas mo. Pull. Hold me, hold. Hold mo na. Baba. Ganda. Taas. 2. Kunti pa na. Diba perfect na. At naman. Pero, dati yung kaya yung Sige, sige. Sige, sige. Ito yun. Yeah. Hindi pa na. Sige. 5, 6, Straight na. 7, Bagay-bagay. 8, Straight na. 9, 10, continue, continue, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hold, exhale, pakahabak mo. Mali. Okay, that's this rotation. Very good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mayroon na hot water? Hot water meron. That's it. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Wala na. 19. Hot water. Basta kali. Lalagay sa ganda naman. Hot stone siya. Tapos sa bro. O, di ba sa'yo? 15 pa ako na. 15, 16, 17, Kaya kayo muna eh. Stop yung pala dito. 19, Dito kayo ka? 20. Hold. Reverse, ha? Reverse mo. Ano? Yan, ito. Yan. Yan. Hindi. 2, 3, 4, 5, 6, kaya ka, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Side by side. 1. Back mo. Yan. 1, 2, 3. Hindi pa ikot. Side by side yan.
Ito yan. Side. By side. 1, May ako yung matatay? 2, Sino ba ito? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Sira. Rotation. Rotation. Ito. 1. Ito. Maano siya, pag hinilo mo, buwagan mo siya. 2, 3, Nalayan mo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Lutang block kahit 15, ano. 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Reverse. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Okay, mga marching mo na Mga cellphone sa nagsama mo nila. Kasi ba ito ang susok? Balik ka yata yung shirt niya. Step body ka, step body ka. Pas mo. Sige, bila. Sige. Ibuksin sa mga ano. Ano yung matas ng mga buti Yan. sa yan. Sige. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Sige, marching. Dan, huwag kang lalakad, marching lang. Stationary marching lang. Sige. Sige, pas mo pa. Okay, your next is tadampot ka. Ginawa niya yung kanina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Relax ka, ha? Pagod ka. Kaya bangkot eh. Bangkot. Ay, pagkit lang mo ng kapitang cake po. Okay na yun natin. Hot water natin. Meron Ito pa ito. Okay ba? Susunod mo si nanay mo. Tabang na tayo. biglang meron. Ganun ka. Ganun ka malamig. Ganun ka ba? Ganun siya. Ang sinasabi ko na kapitang Ano ka to? Sinaglalagad ka. Hindi ba? Dapat. Sabihan. Kasi talaga yan. Kasi nga naglalakad ka. Kung ang nangalakad ng mga muscle mo ay ginagamit mo yung muscle mo. Sigla talaga yan kasi mahaba yung lakad mo eh. Pero pag nasanay ka araw-araw dyan, sige. Kaya pawis-pawisan ka pa eh, no? Doon dyan, walking, limang ikot. Oo, wala ka. Sa hapon, pwede rin siya maglakad. Pwede. Malakarin ko kasama yung mga pamay. Palakarin mo sa hapon ito. Kumari ngayon na nasa umaga konti sa hapon natin. Basta may siya tubig, tsaka tawag mo. Wala siya. Palagi siya tawag din naman. Pasyente ko nga, sabi ko palakarin yan.
Pagdating ko, mag-massage ko na kasi pinapalakad ng mga ano sa umaga. Napalakad din. Lakad siya ng madaling araw bago umasin mo sa Oo. Hindi na ako pinakamasyal mo. doon ko umalis yung mga pamangkin mo. Naganda yung pamangkin mo. No? Dami naman sila eh. Maganda yung maaga, huwag yung para sakto pag sumunod ng araw, pasok ka na rito. Saka yung therapy mo siya, sitting therapy mo, sakto no? Lakad na lang. Tatanong ko pa rin kasi sa kanya mo, mabiglaan. Kaya tinatanong ko. Pwede na ito maglakad kasi nakakano na siya, nakaka-pull na siya. Hindi na siya lakad ng lakad. Oo. Gusto mo lang alala niya. Hindi lang gagawin yung mga ginagawa ngayon kasi bawal na yun. Hindi lakad pa eh. Kasi maminawa mo yun, yung pwede mo yun, ipapahin mo masin. Mag-obit pa rin ka eh. Basta lakad na lang. Lakad na. Kaya kamay niya yung gawin niya. Pero yan, Pero gano'n yun. Imbe pa ganun-ganun. Hindi na itaas kasi. Di ba daw? Di ba ko yung dito yung masin na pa rin? Di ba pwede mas kasi yung lakad mo. Kasi pag naglakad siya, babaan na yun, masabay na rin yan eh. Lakad. Hindi talaga, bago ba ano? Panakasan ko. Hindi sa rin. Hindi na po naman yan eh. Ang tagang stroke, 3 months, 6 months, 1 year. Pag 1 year, gumagaling, wala na mag-asa. So sa 3 months, sa 1 month, 3 months, may recovery gamit pag-asa. Kasi yung stroke eh. Ang iba, pag 1 year, wala pag-asa, minto na. Kasi yung pagtamaan sa yung stroke, matindi yun. Ay ba, di ba, tinitigil na pag hindi pinakalakad ng 1 year? Masurrender siya. Pero pag nakakover ka ng 3 months, yung talagang maganda. Bawal naman. Pagod na magpagod. Bawal sa mga na mapagod. Maganda ka din. Wala rin ito. Ito naman din. Isa na, di ba, nandiyan kayo, di ba? Hindi ako ba Ano yan? tubig? Warm? Hindi. Natural. Ito na lahat. Tapos, bigyan mo ko ng towel. May towel ba? Ito. Ayan. Saan mga kaya? Kasi may tawag ng green na nasa likod mo. Yellow. Yellow green. Bukas na ko kuryente ko itong bukas. Malamig yung ano eh. Malamig yung mga ano niya. Malamig niya pati paa niya. Ito pa ako. Kaya nga sabi ko kanina, bawal na tayo sa kanya. Kasi yung betchin. Ano si betchin? Luto tayo ng betchin. Sakto kailan. Sakto ang pero niya. Sabay, tapos siya tayo. Pinakamatagal na yun. Full recovery ka na. Full recovery ka. Pero sa pasyente ko, 2 months, full recovery na. Siya naman kukuntingin yung palakad. Every morning. Ang ganda ng touching niya ng ano mo. Sabi siya, anjing. Oo nga. Sabi, anjing. Ito. Kaya mo yan? Hindi. Ano? Bilisan tayo, bilisan. Sus, hindi ka. Kaya mo yun? Dito niya, oh, dito niya.
Dito ako masakit sa kanya. Ano na lang ano? Check it. Pag-sleepless. Kasi ko yung isang beses sa gawa ng ano. Ayaw mo na. Nandito ito. Sige. Ayan tayo. Hindi sa kasi tumasok na yung diba? Bawal yun. Diba? Mabilis. Okay, Ben? Ayos lang. Kaya pa? Nasabi niya masakit eh. Pag itinataas niya, dyan ang masakit. Kasi na ito. Bensin ito ha. Nililigaw mo lang. Masakit yan pag tinataas ko. Yan ang sinasabi ng masakit. Di ba katugon dito yan? Dito? Dito sa ganito? Dito. Tawag dito wala? Bawal na. Dito. Sige. Sabay. Hindi na. Marami namang nagdadamit na ganyan. Ganyan lang ang damit nila. Tapos yung Oo, mga sexy pa. mga damit nila, ganyan lang. Natural na yan. Kaya sa amin, hindi naman sa YouTube. Dahil yung pangit ako na lang. May yung ganito yung lari mo yun. Tapos yung mga ubot dyan, maraming dami. Yan ang bisa sa gusto. Pwede siya na ano. Lumamig, di ba? Malamig yan, di ba? Relax to. Relax na relax to. Matutulong na to. Tulong tayo na to. Okay ba? Okay pa init? Kaya pa? Boom! Init! Kaya mo ba ka niyan? Yan, kaya mo na. Kaya mo na. Kaya mo na yan. Ha? Mali pa. Yan, kaya? Yan mo. Yan, nanti yung dalawa na. Ito malakas pa eh. Yun yung inaano ko dyan, nung dito niya kasi. Oh, milit ka na, oh. Ayan na, lagi. Yun yung sinasabi niya. Dala mo. Ikot. Taas. Video na itong 80%. Ang gusto kasi pag nilagalaw ito, hindi siya makalakad. Ano mo? 80% ng video. Ikot. Reverse. Hindi ko naman narinig.
Reverse na rin. Reverse na rin ha. Ganda ng likod ha. Dalawang kamay. Saan ang kamay mo? Saan ang pagdala ng... Diyan. Ito. Okay. Nasaan siya? Ako sa ulo. Siya. Baba. Taas muli. Yung tutulungan. Okay. Dalawa. Very good. Okay. Taas muli. Tatlo. Yan natin. Yan natin. Sige. Iyak ni Pilipino yan, di. Apat. Ayaw mo yan. Okay. Okay. Oh, sige. Mo. Okay. Diyan ka. Simula ka dyan. Kukunin din ang mga problema ng kamay mo. Ate, unan? Dito eh. Ano kunin niya? Oh? Pwede ba? Pwede lang ito. Hindi mo schedule mo sa akin. Isang araw mo sa akin. Pwede lang. Dapat dito, exercise mo eh. Kamutin mo ulo niya. Oo nga. Kung natin ng 5 minutes lang, kasi bukas na ako rin mo. Sa shock ko lang. Ako din shock. Shock natin. Mataas mahal. Makatok siya may... Ano schedule mo dito? Schedule ka rin nga. Ito tayo. Charge time lang. Charge time lang. Ano siya? Ano na? Makakala ko kita dyan. Yan ang sinasabi niya masakit sa natin. Ano pinagagawa niya sa 50% na tayo? Nagagawa mo. Sige, magtulog. 1, 2, kaya? 3, 4. Kaya 4? Sige mo lang yung mga eh. Nag-comment na nagpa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 p
Kape, nagsusorti. Ano yung kinain mo? Ang galing yan. Dito. Bisa mo na. Yan natin yung mga aso natin ha. Yan natin yung mga aso natin. Tapos ka niya? Masuk lang, shock. Lang, shock. Coba, shock. Yung stogat mo. Nanti pada tayo. Shock. Thank you. Asa ba? Sabi mo ano, dito, dali. Asa ba magin mo? Dali, mag-shout out. Bakit ba? Vlog yun. Ay, ate, pasbol te. Yung pintuan. Asa kayo dito, dali. Asa mga pamangkin? Apo mo yun? Yan, so... Laiman? Ay, nasa labas yata. Sa labas ba? Kasama yung lola niya. Eh, lolo. Tama pala eh. Kani mo. Ayan, nandito yung mga Kani lola ka mo. pamangkin at apo. Ano nila, pinsan mo yung lalaki. Apa rin? Eh, yung parang yung lalaki, yung maganda, pinsan mo. Abayo mo, sabi niya. Yan, dinaraw si Ate Noya ng mga taga-kabanatuan.
Sige, tawagan ni Lola. Ayan. Mag-vlog ka dun, no? Dali, dali. Teka na, dala mo. Ayaw niya. Mas pwede ka Okay, dali. Mag-shoutout ka. Baka na. Ito. Ayaw ko daw. Itong medical truck, tinan ko ba nito? Maganda mo yung miracle ko na yan. Oo nga. Pero sa yung taga sa amin yung breast cancer survivor. Tapos yan, ilalagay, bibigyan mo lang guys, lalagay din ako sa lolo ko lalagay ko dito. Oo nga, ganun din yung mga pinainok ko manong yun para lang matayin. Saan ba yun mo? Bayo ba yun? Hindi mo ito. Mag-shoutout siya. Para natin. Bakit na? Dito na. Kaya hindi na. Hindi na ang uwi. Mabuti na mamasahe kasi siya ganyan. Kasi yung mga sinasabi ko masakit. Mahilot ba? Masakit daw ng ganun niya. Sabi pag itinaas mo niya yung kilikili niya na yun eh. Taray, sabi niya. Sabi ko masakit. Dapat yun ang mai-exercise. Para lumubutok, di ba? Malambot yung mukha mo. Ha? Dati matigas ito. Sana, dali. Dali, dali. O, dali. Dito ka. Mag-shoutout ka. Dali, dali, dali. Dito ka. Pero hindi ako dati. Oo, ano. Marili. Dali yan. May mama siya Ayan. kasi. Ayan siya. Magluluto yung dalawa. Sira na yan si Satya. Yung magluto. Bakit kasi nagpapapayat ka? Pinagkama siya lang. Pagkada mo. Bibilan mo. Ito ba? Bagay, sugar mo. Medyo okay na. No? Masahan mo yan, ha? Paras ka, ha? Uy. Mamaya magkakahap na. Nakakad yung step mo ka naman. So guys, ito yung ating 15 days therapy from the start. So this is the good improvement kasi kanina bago ko dumating, pinalakas siya ng mga pamangkin niya sa labas. So nakita ko yung confident niya na bumabalik na kahit na wala tayo siya tabi nga. So kaya nung nakakalakad siya ng isa. Nga lang, yung kanyang upper back, yung kanyang left side, upper limb ka lang, ang medyo natin ipofocus ngayon. At alalayan natin yung kanyang lower back, yung kanyang balakang. At kanyang proper posture na lang kasi pag naglalakad siya, medyo tumatami na ng konti. So ito yung mga ating therapy and for the upliftment yung kanyang proper posture. Okay, so ito po yung kanyang great improvement for this 15 days therapy po ng ating stroke patient si Tineria Banat. Dito po tayo sa District 3, Pagkakaki, Mexico, Pampanga. Siya po ay nakakalakad na ng mag-isa. So, ito yung kanyang great improvement for 15 days therapy natin. Ganda lang, ang kanyang problema na lang yung kanyang upper back, left side, stroke affected, yung kanyang lower, left side, upper limb na lang. So, ito lang natin po-focusing ngayon. Hope and pray for this month, maayos natin lahat yung kanyang problema kasi nga, itong Mayo, lalabas yung kanyang po. So, muli po si Modelo Magkiping 2. And please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Moderno Magkiping 2 po. Stroke Therapy. God bless guys.